Si Francesca Uso, nireklamo nire po niya idol yung isang fire official daw po na nanloko sa kanila. nakuhanan po sila ng pera, nangako po na ibabalik pero hanggang ngayon idol, hindi pa daw po na ibibigay. Francesca yes, sir. Uso, madam. Yes sir, good afternoon. Okay, nag-invest po kayo at ang dami niyo po. Yes sir, ang dami po, po kami na victim pero ako lang po dito sa taga-aklan po sir. Kapareho ito doon sa ano BGMP, ito naman, Bureau of Fire. Okay, so Ma'am Francesca, kayo po ay nakapag-invest okay. ng wow, 940000 Yes po, sir. Ang laki naman, paano kayo nakakumbinsin na mag-invest na pagkalaki-laki ang pera na yan? At ano po yung pangako? Kasi po sabi niya po sir, ibabalik to after 3 days po. Kaya naghiram po ako dito sa mga kamag-anak ko po, oh. parang may, may, may bigay ko po, po sa kanya. Kasi yun ang usapan namin, ibabalik po niyan after 3 days. Tapos naabot na po na isang taon noong January, wala pa pong bumalik. Pa para saan daw po yung 940,000 at ano raw pong so, kapalit ng 940,000 sana? Ibabalik naman po daw yung pera at gagamitin daw po niya siya, no? sa ano, sa RCE po, sir. RCE stands for ano po, ma'am? Iwan ko po ano anong ibig sabihin niyang RCE po, ma'am. RCE po daw gagamitin niya. Sa pang mga retail at o okay. oh, yung parang sa mga pang-uniform yata, ma'am, gano'n. Clothing, ma'am. Okay. Paano yung po nakilala na, itong si FO3? Nakilala ko po sa, sir, Sano, sa, kasi yung asawa niya po, pamangkin ng asawa ko po, taga Cotabato City. Ah, so hindi na iba? Kung tutusin, hindi na iba sa inyo? Oo, sir. Pero one time ko lang po siya na-meet. Nung January lang po, na-meet ko siya sa Manila. Sige. Ah, ito naman po si Rem, oh, mas malaki to kay Remalin. Remalin Cardenas at saka Gringo Cardenas. Oh, 1.6 million. napahingal ako dun. Ma'am Remaline. Yes, sir. Ang laki naman I po ang binibest niyo, ma'am. 1.6 million. Oh, pa paano o, kayo nakumbinsi sa pagkalaki-laking pera? Opo, ano, oh, op <laughs> Niyak pa ako. Kasi sobrang stress po namin dyan. Bakit po <laughs> kayo nakapagbita ng ganong kalaking pera? Ano po Alam ginamit po kasi... yung mga pananalita sa inyo at nakumbinsi kayo? Ganon din po kayo, Francesca, na dalawang araw lang daw po, na okay. ibabalik na. Yung 1.6 million na invest nyo sa kanya, magkano po yung balik? Ang, ang sabi ni po niya kasi, ayong uh, yung RCA po kasi, parang sabi po niya, floating allowance po yun ng BFP. Ano po, ito, parang fifty uh, 50% ang balik, 100%, double your money, parang okay. ganon? Ano or... po, kapag sa isang isang BFP daw po kasi, yung 10,000 na uh, bibili ka ng, ano, ng RCA, ang RCA po kasi ng isang BFP daw po ay 14,000. Kaya po yung 4,000 sa sa 14,000 ay sa iyo. Tapos sabi niya kahit 3,000 na lang daw po sa kanya. Sabi ko nga po sa kanya ang laki naman. Buti so 14,000 uh, daw ang tubo. Tapos sa kanya lang 3. So meron pa kayong 37 po. Sa 10,000 37 daw po sa mapunta sa inyo. Opo, sabi niya kahit 300 na lang daw sa kanya. Ah, so hindi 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 masyado garapal. Kasi yung iba, double your money, triple your money pa. Oh, Ito sa oh, kanya, oh. medyo daplis-daplis lang. Mm -hmm. So, oh, 3,000 ang tubo sa bawat 10,000. 3,7 po. 3,7 sa bawat 10,000. Oh. Okay. Malaki-laki ng pera yung kung tutusin. Ano po kasi, parang oh, andito na yung mga tao, an magkano ba isa-send mo? Tapos nung nalaman daw na ano, na, na marami daw, mar marami na daw perang ano, pambili ng RCA, nagkakagulo na daw yung mga tao. Kaya yung September 1 po namin noong 2019 na 305 lang thousand, nadagdagan po yun sa Rafi uh, si hanggang October 10. Pinahype pa Kaya po, po kayo. Kaya po naging 1.6. Kaya nga, pina-excite kayo na andito o, na, po. baka maubusan ka na ng pwesto rito. Sige na, mag-invest ka na para ma-reservean ka namin ng slot. Parang gano'n ang dati. Opo, okay. Saan nila po mama? Ito naman, meron pa isa. Si Noronisa Haji Razul. Assalamualaikum po, Miss Razul. Waalaikumsalam po, Sir Tol po. 360,000 malaking pera din po ito at 2020 last year. Yes po, Sir. Ganon so, din po yung pangako sa inyo. Ito naman po sa akin, sir. Kinuha po niya sa akin ay po. Worth of 360 pesos nga po. Tapos, laking tiwala ko po sa kanya, sir. Kasi, pag nagli-deliver po kami, at first kasi po sir, na kailang beses na din siya nakakuha sa amin. At yung una pong kuha niya sa akin, pangalang beses at pangatlo, mag maganda po siya magbayad sir. Kaliwaan po talaga. Ah. na namin sa bahay nila po sa may ano po Kamuning Street po, sa may 81st Kamuning Street, Quezon City po. Kaliwaan po kami magbayad. Ma'am, ma ma ano? ma ma'am. Ganun talaga yung mga scammer zombies na pakagating kayo. Tapos ngayon kapag uh, dumating na sa time na kayo po ay uh, nakuha na yung loob ninyo mag-invest na po kayo ng malaki pag -invest nyo na malaki yun na po tatakbuhan ka na ganun talaga yung yes, scam sir. okay at isa Ganito. pa si Ronito Palahos 330,000 naman pero ayaw na magsalita natatakot siya babalikan ito na dito na si FO3 Joanna Marie Castillo at Quezon City Fire Station Miss Castillo magandang hapon Yes, sir ma'am ito po yung mga na scam nyo K nasa kabilang linya at uh, inireklamo po kayo, ano po inyong reaksyon? Ah, sir, ako naman po, sir. Nagbibigay naman ako, sir. Kinuha na nga nila lahat ng mga gamit sa lahat, eh. Bakit ah, po ngayon, sir, nagkipag-usap pa rin sa akin kung naibalik nyo na po lahat ng pera nila? Sir, hindi, hindi ko kasi kaya yung biglaan. Ako, sir, naloko lang din ako, sir. May dalawang anak ako. Naloko ka lang. Eh, ba't ka pumasok sa ganitong klaseng transaksyon, ganitong klaseng ah uh, negosyo, Sir, kung na negosyo sir. to, kung hindi mo pala kayang panindigan at ikaw pala na-utu-utu lang din. O oh, yun, sir. Yun nga, sir. Pero hindi ka naman tinatakbuhan, sir. Ako, sir, tayang ako kasi lagi nila pinako sa social media. Pero, sir, never kung tinakbuhan niya. Eh, sino, sino nanloko po sa inyo? Sir, namatay na eh. Namatay na? Sino po yung nanloko sa inyo, ma'am? Kasi sabi niya, pati kayo nanloko din. Sino po oh, yun, ma'am? sir. Eh, sir, namatay na. Anong pangalan nung namatay na yon? Sir, pwede. Namatay na yung tao, sir. Kaya nga ako yung humaharap sa lahat, sir. Never ko tinakbuhan lahat yan, sir. Hindi ma'am, pero so dapat so. sabi mo kung sino yung namatay na para naman magkaroon ka ng credibility doon sir, sa mga ako, taong ako, nagkiklaim ako, na niloko mo sila. Anong o, pangalan sir. po ng Ipap, namatay? Papakita ko, sir, lahat yung sinile namin doon sa abogado ko, sir. nagpailo kayo ng kaso laban doon sa namatay na? Oo, sir. Bali, ipapaano ko na lang, Ano po yung sir, namatay para... na yun? Uh, taga BFP rin? Opo, sir. Ano siya? opisyal Opo, sir. Karelasyon niyo po? Hindi po. Siyempre hindi, sir. Okay. May mga anak ako, sir. Single mother ako, sir. Okay. Well, whether single mother kayo o hindi, it doesn't uh, relieve you the responsibility na kayo po ay uh, nanloko at dapat pagbayaran niyo po yung mga perang niloko nyo sa tao. Alisin na po yung pagiging single mother nyo. Kasi, ma'am, hindi porket kayo po single mother, kayo po hindi na pwedeng manloko o kayo pa paniwalaan na namin lahat ng sasabihin niyo Ano po? Hindi ko naman tinatakbohan yun, sir. Never akong tumakbo, sir. Nagbibigay ko yun nga lang, sir. Hindi ko kaya yung full amount. Gawa nga po ng... Siyempre, sir, pumangungutang na naman ako. Bahay, pumangungutang pa ulit, ulit Saan po napunta yung mga pera, ma'am? Okay. Binabanya. Binabanya. Baka na-stress na siya. Siguro tatawagan natin yung Bureau of Fire, yung uh, pinakamataas na rango dyan sa Bureau of Fire. At the same time, siguro hikayatin natin sila na magsampa ng kaso laban dito kay uh, Mam Ma Ma'am Joanna. Ma'am Francesca, Ma'am uh, Remaline, Ma'am Noronisa, uh, Ma'am Ronito, magsampa na lang po kayo ng kaso. Ang nakikita ko po, the only way na para kayo po makasingil talaga o makakuha ng ustisya is magsampa lang po ng kaso. Ma'am Joanna, nandiyan ka pa ulit, Miss Castillo? Oh, sir. gusto niyo pang kausapin itong mga komplainan? Gusto niyo pang magsalita sa kanila? Nagkikinig po sila lahat. Ayun nga sir. Actually sir, inaayos ko naman sir lahat. Pinuntahan na nila ako sa trabaho, lahat sir. Pinoposa ako sa social media, Nagbibigay naman ako. kaso nga lang sir, hindi ko talaga kaya yung biglaan. At never naman ako nagtangot sir. Pero ma'am, hindi mo sila masisisi ma'am kasi malaking pera itong pinag-uusapan natin. Buti sana Ayun, kung, kung isang libo, dalawang libo lang. Pero kung pinag-uusapan milyones... Eh kahit na siguro kayo po malagay sitwasyon nila tapos lifetime savings pa ito. Yung iba pinangutang pa. Emang eh, mang gagalitin kayo eh, baka magurimentado pa kayo. Di po ako ba? Sir. Okay. So ano pong plano nyo ngayon ma'am? Ano pong plan B? Taman ako sir ng paunti unti Miss Ana Riza Siloso, spokesperson ng Bureau of Fire and Protection. Magandang hapon po. Magandang hapon po sir. Alam niyo na po itong reklamo laban sa kay uh, FO3 Castillo? Yung pong latest siguro sir ngayon hindi pa sir. Yung sinasabi ito po sa face mask. Face mask. Ito, ito ma'am ipapa ibuko sa face mask. Meron pa itong tinatawag na replacement okay. clothing allowance. Mm, okay pa. Ano po yung replacement clothing allowance, ma'am? Ah, ang replacement clothing allowance sir, ano po yan eh? It's a ano po yan? Isa po yan sa mga benepisyo po ng mga uniform personnel. So every Every three years, ang mga uniform personnel, may certain amount po na binibigay sa kanila para po makapag-update o makabili sila ng mga gamit nila pang uniforme. Cash po yung ibinibigay. Oh, binibigyan ng cash yung mga uh, uniform personnel. Sir, ngay ngayon, ngayon, sir, dinidiretso na yan madalas sa, ano po, sa kanila ka ng mga account po, land bank account. O oh, so paano nakapanloko itong si Ms. Ana Riza ginamit yung uh, replacement clothing uh, allowance? Actually, sir, hindi po ako aware tungkol po dun sa complaint na yan. Miski po yung face mask, kanina lang po binanggit bago po nung binigay sa inyo yung, ano, yung telepono, sir, or ako na ipatch in. So marami na po palang naloko to. Opo, yung mga naunang complaint sa kanya, sir, yun nga po, parang ang ano yata, may mga kinalaman sa pare kung pamumuhunan, ganyan po. Mga Opo. po eh. M millionist na po eh. Mm -hmm. meron, yes, bang, sir, bang, meron kayong kilalang uh, katrabaho niya na Namatay? Recently? Kasi yun ang sinisisi niya, ayaw niya banggitin yung pangalan eh. Yun daw po yung may sala. Uh -huh. Ay. <laughs> Napatawa kay ma'am. So ibig sabihin, ginamit lang niyang palusot. posible po sir kasi kawawa naman po yun, tatay. <laughs> sabi niya namatay tapos ayaw na niya banggitin. Nung sabihin ko banggitin yung pangalan, sabi niya hindi, namatay na eh. Ah uh, na parang narinig ko na po yun sir. Uh, na, na idadaldal po niya pero wala po kaming alam tungkol doon sir. So ma'am, anong pwedeng gawin po ng inyong tanggapan dito kay FO3 uh, Joanna Marie Castillo kasi nalalagay na po sa kahiyan Opo, yung pangalan Opo. po ng uh, Bureau Fire? Kapag ka po may mga ganito po sir. Actually sir, yun nga po yung sanabi ko po doon kay Ma'am Molina, yung po kausap ko Opo. po kanina. Opo. May mga nakafile na po na complaints sa kanya na final po sa IAS, Internal Affairs Service. Kasi ganon yan sir no kapag ka po ang uh, mga personal uh, personnel po natin sa uniform agencies like the Bureau of Fire Protection, ang kaso po from the civilians ay nire-refer po sa Internal Affairs Service. Doon po yan So, yun, doon po iniimbisigan kung hanggang saan po, kung siya po ba ay mapipigyan ng formal charge. Ganyan, sir. Okay. Pero... Since marami na po mga nagreklamo, hindi lang isa, dalawa, ang dami na. Yes, sir. so, Opo. Siguro po, si Bak na ito. Tingnan natin sir kasi hindi po ako ang... <laughs> <laughs> uh, <laughs> uh, pero usual mamang target natin masibak. Kasi mam, ma kapag hindi ito masibak at uh, marami po nagreklamo, ibig sabihin kinukunsin po ng Bureau of Fire ang mga kalokohan. sir. Kung baga, due process lang, hindi ko lang po masasabi agad. Kung baga, syempre sir, lahat po yan, investigahan po nila sir. Kaya nga po, nai naintindihan ko po yung okay. due process. We respect yes, that. Yes, that yes, ang sa akin okay. lang ba kapag ito po ay napatunayan at dapat po mabilis po yung due process Apo, na yan. Sir, -sure, Apo. Kung, kung yan po ay mapatunayan talagang siya po ay may sala, ay matik po yun. Opa, alam mo ma'am, ma alam ma sa mo ma'am, dapat bibilisan natin yung tinatawag yung due process dahil kung ito po ay tumagal at abuti pa lang isang taon yung inyong pag-imbestiga and then hmm. nalalaman ng mga tao na naloko na nandiyan pa rin, namamayagpag pa rin dyan sa Bureau of Fire at pangising-isi, hmm. papost po sa TikTok, pasayaw-sayaw at hindi pa rin naalis eh magkakaroon ng bad impression ang taong bayan sa Bureau of Fire. Gets me? Apo. Ang ati, ang apila lang, po natin sa ating mga nagko-complain po kasi yun din po yung intel ko last time po no na yung pinakahuli pero hindi po yun nitong year. Yun nga po yung pakikipagtulungan din po ng mga complainant. Medyo Sige. kailangan din po natin yun sir. Okay. Sige po. Apo. Magipagtulungan. Pero ang request ko lang po sana, ma'am, bilis-bilisan niyo po apo. yung tinatawag niyong due process dyan sa inyong tanggapan. Ano po? Apo. Copy, sir. Noted Nang sagayo naman po, mabawas-bawasan po yung sama ng loob ng mga naloko. Apo. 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 Noted natin yan sir. Ah, Maraming sige, ma salamat po. Sige ma'am. Asahan po namin. Babalikan po namin kayo ma'am ha. Tungkol dyan. Ah, can we contact you again next week para alamin kung ano nang nangyari sa due process ninyo? Yes sir. Sige po. Ah, sige. Next week ma'am ha. Okay, okay, sir. Thank you po, madam. Ma'am uh, Ma Francesca, uh, Ma'am Miss Razul, at Mister uh, Mr. Palahos, Palaos, nakapagsampan ako kayo ng criminal case? Wala Hindi pa, po. po. Hindi w pa po. Ato ay sarapi kasi wala po kami pang ano, pera. Sige po, tutulungan po namin kayo, ma'am. Kami pumbahala. bahala. Salamat po. Para makapagsampan kayo ng kasong kriminal. Actually, Sir Rafi. Ma'am. Yung sinasabi may mga nakapending doon. Ang tagal-tagal na nung wala pa silang ginagawang... Gano'ng katagal na po ito, ma'am? 2019 pa po yan eh. Ay, tawagan ulit. Ito yung sinasabi yung due process, tapos sa tulpo lang due process. Tulpo, sino ka ba? Sabi pa nga iba. Galangin yung due process. Ito po, ginagalang natin yung due process. 2019, 2020, 2021, two years due process. Pag sa amin to, usually sa mga ibang sitwasyon, yung two years, nagagawa namin two days. Ganon kami. Ayaw yun ng ganon. Maraming ayaw eh. Maraming nagreklamo. Oy, tulpo. Huwag mong pakialaman yung due process. Ayaw yeah. namin ng ganon. Mga galit sa programa 'yon. Oh, yung mga yung mga natutuwa sa programa dahil nakikita nila na talaga nakakatulong tayo. 'Yun yung natutuwa sa atin. Go ahead, wanted sa radyo. Ma'am Ana Riza. Yes sir, andito po ako sir. Due process tama? Yes sir. 2019 pa pao pala yung mga reklamo. 2021 na ngayon. Gaano ba kahaba yung due process niyo diyan? Sir, posibleng ano po no kasi Mahirap lang po ako sumagot, hindi ko po alam yung detalye ni ma'am. Pero baka po kung 2019 yan, meron din po kasi ako nakita doon sa listahan po ng cases. Nagtanong din po ako bakit tumagal. Parang may mga requirements po kasi yun sir, eh, bago po natin i-consider na filed yung case sir, sa IAS. Ma'am, so, hindi ko lang po ma ma'am, ma'am, ma 2019 ako. po siya reklamo. and then I'm sure ah uh, meron na kayong mga ebidensya tungkol sa kanyang reklamo. Bakit hanggang ngayon namamayagpag pa rin siya dyan sa Bureau of Fire? Oh, sir, pardon me po. Sa dahil lang po, sir. No, kasi yun nga po, kung hindi ko po alam kung ano pong case yung sinasabi ni ma'am na naifile niyang complaint kung sakasakali, ang nakita ko lang po na ganyan, yun nga po kung bakit yan tumagal, uh, maaring nagreklamo po siya pero hindi po niya talaga dinala doon sa IAS, yes, sir. May mga requirements po yan, sir, eh. Tulad na? Ano po kayang pangalan ni Ma'am, sir? Ma'am Remaline. Hello, sir. Ano okay. po? 2019 As nagreklamo hindi, kayo? Hindi kami dumiretso dyan kasi may mga nakapending ng kaso. Hindi pa nila, wala pang move na ginagawa dyan. Pa, paano kami magpa-file ng complaint? Kaya po gusto namin uh, dumulog talaga sa tulfo. Ah, so ibig sabihin, therapy. before 2019, meron na mga nakapilang reklamo? Meron po. Marami po. Oh, at saka po, sir Rafi, na-promote po yan ng senior officer daw. Hindi ko lang po sure. Basta oh. po sa akin, bakit bakit hindi nila napigilan yung pag-promote niya kung sa kadaming complain na, na nasa iya? Abay, may kasabwat. Inspector. Hello, sir. Adding insult to injury. Ito yung mandarambong, may nakapila 2019 pa, and yet na-promote pa. Sir, hindi ho siya na-promote. Kasi ang hirap po nito kasi sir yung sinasabi lang ni ma'am yung nagigimpasihan natin hindi po siya promoted Hindi po siya promoted Okay sige hindi siya, hindi promoted. siya promoted pero, pero the fuck from the statement of uh, ma'am Francesca sabi nga niya hindi po niya diretso yung complaint So paano po siya aaksunan and then yung sinasabi po nila na may mga reklamo na na nakapending dito Paano po nila nalaman? Okay. Ma'am Ma, ma Remalil, paano niyo po nalaman na may mga reklamo na nakapending? Hello, ma'am. Marami po kaming marami po kaming na biktima niya. Marami kaming punta, diyan. Nakausap pa yes, namin si Sir Embang. Embang. Ano so, yung okay. ano, yung chip po nila. Mamang ang tanong ko lang po, nag-file po ba tayo ng complaint nga po sa Internal Affairs Service? Hindi paano yung basta na? nagreklamo lang. Kaya nga po sa tulfon namin gustong dumulog kasi mas mapapadala yung process. Okay. Ma'am Remaline, naparating yung sabi niyo meron kayo nakausap dyan. Sino po yung nakausap niyo Ma'am Remaline sa Bureau of Fire? Actually po kami po nila marami po kaming pumunta mga, uh, mga na-victima po niya. Nakausap po namin si Sir M. Bang. Sir M. Bang. Yung chief po. Yung chief po ng BFP. Oh. So ma'am, nakausap si Mr. Embang. sana po yung natural course of action dapat ang ginawa ninyo. Ipinatawag niyo na agad si FO3 Joanna at tinanong niyo, you could have asked him to explain. And okay. then base po sa kanya explanation, you can make a decision right there. You can formulate a decision. Uh. <laughs> Di ba? yun? Diba ma'am, ma'am, ang tawag po doon, show cause order. Sabi mo, because base sa mga reklamo na tanggap namin na ikaw dahil ng luloko, then explain to us within 48 hours or within one week kung bakit hindi ka namin isa sanksyon Apo. Di ba ma'am, sa ombudsman nga ma'am, may eh, magpadala ka lang ng sulat, eh, papatulan na ng ombudsman at iimbestigahan ng ombudsman agad yung sulat na pinadala. Sulat lang yun ha, without the complaint pa nung mismong uh, taong naloko o na, nagreklamo. Sulat lang yun po ma'am. However, the ombudsman will investigate. In this case, you could have done the same thing. Was na, na kinausap na kayo, nag, may nag, nagsalita na sa inyo, may, may kinausap na dyan na mataas na official, then that mataas na official could have asked FO3 Joanna Marie Castillo to explain. Show cause order ang tawag niyan. Explain within certain period of time. Kapag hindi, then we will sanction you. Ganun ako, dapat po, di ba? Ginawa po siya ni Sir Imbang. Ano yun po? lang po ang kaya kong sabihin ngayon. Posible pong ginawa siya ni Sir Imbang. Posible, yun lang po ang kaya kong sabihin okay. ngayon. Kasi kung wala ginawa ni Sir Imbang, ma'am, iba e, eh bakit hanggang ngayon nasa pwesto pa rin? Hindi ko rin po yan masasagot. Yun. Ang, ako po ang sasagutin ko, baka nagkahati-hati, Ana hindi naman ho yata magandang gano'n ang ating ano, ang ating conclusion agad. Ma'am, I'm sorry. Ah, ma'am, ma'am, ma What I'm saying is baka nagkahati-hatian na. Hindi niyo pa ako pinapatapos. Si ganyan na kahit ako ngayon tingnan niyo, bigla lang po ako tinawagan, hindi ho ako preparado sa mga pinag-uusapan natin ngayon. Pero, pero, pero ano but, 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 madam, alam mo naman ito, yung... sorry ma'am, madam, ha. pero alam mo naman matagal itong reklamo. Sabi mo, meron ma pa mga naunang reklamo, meron pa sa face mask. Bilang spokesperson, na alam mo pala noon pa, then what did you do? Hindi po ako ang sasagot noon, sir. Meron po kami inter internal affairs service na chairperson o head na pwede pong sumagot niyan. I'm not the proper person. I answer. know, ma'am, pero being the spokesperson, dapat gumawa ka na agad ng research prior to us calling you, prior to you speaking. But anyway, ma'am, sige po, hindi kita sin dito. Maring nga po, meron kang hanggang level lang na pwede mong sagutin. Yung iba, mas, much deeper, hindi mo na kaya. Pero ma'am, you will not blame me and you will not blame you or you cannot blame other uh, people listening. O, kita mo? Dito may kita talaga sa buatan. Kung sino, I don't know. Maaaring nagkahati-hati, Ana. Biglang nagalit si ma'am. Tingnan niyo po mga kapatid, ah. Sinabihan nila ma'am Remaline et al. Ang mataas na opisyal dyan sa Bureau of Fire, si Embang. Ngayon, si Embang dapat ang ginawa niya, chief. Si General Embang. Buhay pa ba si General Embang? Uh, Director Jose Embang. Ba, ba hindi siya yung namatay, ano? Siya po yung chief okay. ng Bureau of Fire Police. Exactly. Dapat ang ginawa ni General Embang, kung ako ha, parang halimbawa may nagreklamo kila Odette, pinatatawag ko si Odette, explain. Di ba, marami beses na may nagreklamo yung mga complainant kay against Odette na karating sa akin. Kahit wala pang formal complaint yung complainant, narinig ko lang po, nabasa ko lang po sa social media na Oy, suplada si Odette. Ay, si, si Carlo naninigaw. Alam mong ginagawa ko. Pinatatawag ko. Carol, ano ito? Explain to me. Bakit hindi kita suspindihin? And then Carol explain. And then tatawagan namin yung nagpadala sa social media ng sulat. Ganun dapat kayo sa gobyerno. Ano mga formal complaint, formal complaint? Bullshit. Pinahaba yun lang proseso. Pinahaba nyo proseso dahil meron din kayo interes sa kaso. Ito yung nakakapikon eh. Nakainit ng ulo eh. Ganito tayo sa gobyerno eh. Di ba? FO3, Johanna. Yes, sir. Good afternoon po. Nasabi na pala ito kay General Embang. Kinausap ba kayo ni General Embang? Yes, sir. Actually, sir, sabi niya ayusin ko po. Kasi pag mag-resign ako, sir, anong ibabaid ko sa kanila? Ma'am, naintindihan kita. So, sinabi ni General Embang, ayusin. Ganun lang. Actually, sir, siyempre sir, pinagsabihan nila ako. Pero siyempre sir, ano bang magagawa ako sa amount na yan na may mga tubo ka sir? Ano bang magagawa ko sir? Hindi ko kaya ng biglaan. Pero ma'am, it's a violation of the uh, ethics standard ng Bureau of Fire na ikaw po ay gumagawa ng illegal na sideline na hindi po nila uh, pinahintulutan at nagagamit po yung kanilang pangalan. The right thing that he could have done was to let you explain within a certain period of time kung ano yung pangyayari at bakit kanila reklamo at bakit hindi kanila suspindihin etc etc di ba dapat ganon so in explain ko na po actually ginawa naman ng bureau fire lahat ng kaya so pina explain ka nag explain ka So actually, nag-explain ako, may mga kasama kasi ako mga resibo. Yun na sa nagbibigay ako, kaso nga lang, paunti-unti kasi, sir. Siyempre, sir, as naman nila, sir, paano yung mga tao na nagrabyado ko ba? Ma'am, kasi marami ka loko, ma'am. May face mask, meron pa yung Uh, replacement sir, allowance. Sir, yung face mask na sinasabi niyo, sir, nabigay ko na lahat ng bayad yan. ko po lahat ng resibo, sir. Okay. Meron ako, sir. Nag-file na po siya, sir. Actually, sir, sinagot ko na po yan kasi nga ho, ayaw na at saka pa yung bureau file. O sa totoo lang, sir, opo, inaaminado po ako, sir. Nagkamali talaga ako, sir. Pero sa bumabawi na ako, paano, kaso nga lang, sir, paunti-unti, yun na lang po talaga ang kaya ko, sir, unti lang. Well, mas makabubuti sana, ma'am, kung may soli mo na agad lahat ng pera nila. Kung saan niyo po nabigay yung pera na yon, siguro, ma'am, it's about time, this is the right time na ilantad mo na po, ibulgar mo na yon pangalan ng taong sabi mo nagloko din sa'yo para mabawas-bawas yung samanan lang ng loob para hindi lang ikaw ang sisini nila kundi pangiging yung taong yon. Why, why don't you give us the name? Sir, actually ayoko na ng sobrang laking dulo. Ma'am, I'm trying to help you. Kasi ma'am, ang nangyari, binubuhat-buhat mo lahat ngayon yung cargo ng sisi uh, mula dito sa mga taong naloko. Eh, binubuhat-buhat mo, cargo-cargo mo, mag-isa ka lang. Eh, dapat ma-distribute yung weight. Meaning, dapat meron din bubuhating cargo. Ito pong pinagpasahan niyo ng pera kung totoo. Anong pangalan po noon? Ah, ang kaso nga lang, hindi ko na gustong lumaki pa ng lumaki, sir kasi nga sir binuhat ko na eh. ako na yung naka kumbaga nakalantad lahat, lahat. Ba kung bakit ma mo man pinagtatakpan tong taong ito kung talagang totoong niloko ka hindi, niya bakit di mo pagtakpan kahit napatay na ito sir hindi ko kasi malay mo ma'am kung patay na ito baka may mga properties siya di di habulin natin yung properties niya estate niya o yung sir, kanyang kamag-ana sir may pinirma na kasi ako dati Natapos na ako dati kaya ayoko na sir may napirma na ako sir na hindi sila kasali lahat lahat naku ma'am Kumbaga, inaako mo lahat ng problema. Sir, kasi kasi andun na ako, sir. Eh. Kasi sir, sir, ako naman, sir, aminado nga ako, sir, andyan na. Kasi nga, ang importante kasi, sir, sinarap ko na lang, sir, lahat-lahat. Okay. Sige, naintindihan ko, ma'am. Nagpapakabayani ka for someone. Who's that someone? Hindi ako nagpapakabayani, sir, pero ayoko ng mas malaki pang gulo, eh. Pero ma'am, ikaw ang sasabi dito mag-isa, pero mas maganda kung meron ka ituturo para naman eh, hindi lang ikaw ang uh, sasalo nitong uh, mga pagsisisi mula sa mga naloko. Pati yun, kaya kung sino kaya man kaya yun. Kaya nga, sir, sir, actually, sinagot ko na ngayon, sir. Eh. Tuloy, ma'am. Ito, may, may manitin nagsabi na eh, baka meron daw mataas na opisyal dyan na pinagtatakpan mo. Wala akong pinagtatakpan, sir. Ayoko na lang na mas malaking gulo pa, sir. yun so, <laughs> niyo, iyan yung trabaho ko, sir, kasi personal ko namang kwento. Wala silang kinalaman yan, sir, okay, yung trabaho ko. Po. Pero taga, taga Bureau of Fire po, yung sabi mo na matay na. Oo, so, no na, sir. Basta ano na lang sir, i-ano nyo na ho yung trabaho ko sir kasi hindi ko naman po kailangan i-ano yung trabaho S ko sir. Eh. ma'am. Ma'am, I'm not gonna push anymore. Yung sa akin lang kasi ma'am, pasensya ka na rin ha. Kung uh, talagang na-stress ka na sa akin, mas nakaka-stress po ito mawala ng 1.6 million siguro. You agree? Saan, alam ko. Opo sir, yes sir. Kung, kung, ho, kung, yung isang ako, tao nga mawala ng 10,000 ang laki ng konsumisyon, ito pa kayo 1.6 million. ba diba? Isang tao lang yan. Meron pa 940,000. Isipin mo naman ma'am yung stress, yung hindi makatulog itong mga taong nawala ng ganong kalaking pera. Bo, sir, isa ko yung mga resibo, sir, para di makita nyo rin na hindi ako nagpabayarin. Yun nga lang kasi, sige sir. Unti-unti nga lang kasi talaga, sir. Never ko naman tinakbuhan, sir. Kung tinakbuhan ko yan, sir, di matagal na akong hindi nakipag-community. Okay, Unfortunately sorry. nga lang, sir, yun nga lang po, paunti-unti lang kaya ko, sir. Para lang maayos ko rin po, sir, kahit pa paano ba, biyan lang ako din ng san sir. Ah, sige po, sige po. Ganito ang gagawin na po namin. ah uh, akit na lang tayo sa DILG, Ma'am Remaline, kasi under ng DILG itong Bureau Fire. Baka doon sa DILG, kikilos na sila. And then magsampan ng kasong kriminal. Okay. If I were you po, Ma'am Madam, kasi kung yung sabi mo, bayaran mo unti-unti sa sweldo mo, kailan pa ba ho mababayaran to? Eh, magkano, magkano bang sweldo niya? Matanong ko lang. Is that 100,000 a month? 200? Hindi. Hindi, sir. Mga magkano po, ma'am? Kalkulasyon. So, 40,000. 40, 40 ma'am, kung pinag-uusapan natin 5 million, 40,000 a month, i-divide mo sa 5 million, siyempre, kakayan ka pa niya, magbabayad ka pa ng mga bills mo. Ma'am, abuti ng ilang taon. And these people did need their money now. Nag-gets nyo, ma'am? Sana, ma'am, naiintindihan nyo po ako, ha? Yes, sir. nag get ko naman, sir. Okay. Buti sana, ma'am, kung ang inyo pong sahod is 1 million a month and then 5 million yung utang, eh, kayang-kaya yan in 5 months, di ba? O 6 months. Siguro makakapagtiis pa tumatao. Pero kung 40,000 at 5 million, naku, do the math. Ilan taon yan? Sana, ma'am, naiintindihan nyo rin pong sitwasyon ng mga komplainan. Opo. Sir, naiintindihan ko, nga, sir. It's so happen itong din. spokesperson, hindi nyo naiintindihan. Sige po, ma'am. Uh, gagawin na lang po namin kung ano po rapat gawin. Okay? Oh, sir. Gusto ko pong makausap si Juana Ah, sige, sige. Kausapin oh. niyo po. Go ahead po. Kausapin niyo si Joanna. Go ahead. Hello, Ma'am Juana oh. Siguro, yes, ma ano, maalala mo pa ako. Hanggang ngayon, nasaan na po yung kasunduan natin sa IAS? Mag-iisang taon na po, malapit na po. Nangako ka po na babayaran mo kami. Nandun po si Sir Timoteo Doltra. Siya po ang nag-assist sa atin. Nangako pa po na ibibenta mo na yung na. sasakyan mo kasi babayaran mo ako October 12, 2020 ng ano, pauna mong bayad, 150. Ang pangalawang bayad sana, October 26, 2020, yung kulang mo 210,000. Pero ni isang libo, ni 100, wala ka pong napatunayan. Ang dami pong alibay, sinabi mo na rason na babayaran mo ako. Hanggang ngayon po, hindi ka na makontakt namin ni sa messenger yung account mo binlock mo po ako wala wala na po palipat-lipat ka na po ng opisina para hindi ka na ay makontakt yung tinitiran mo po umalis ka na rin po doon para hindi ka na rin mapuntahan nakikiusap ako sa iyo noon kahit yung mama ko po nakiusap sa iyo na sana naman bayaran mo kami kahit kalahati man lang kasi alam mo po na yung face shield na yun ay hindi po lahat sa akin na hanggang ngayon po ay sinisingil ako. Ako ni minsan hindi kita nagawang i-post man lang sa Facebook pero ayo ako yung inutangan ko nagawa po nila akong i-post dahil lang po nagkautang ako dahil sa iyo. 360 na 'yung P. Shield, alam mo hindi sa akin lahat 'yon, 'yung P. Shield na 'yon. Tapos ngayon nagkautang-utang ako. Alam mo din, nakita mo pa 'yung summon sa akin ng barangay, pinaalis po ako 'yung tinitirhan ko sa baklaran kasi po ilang buwan po mula nung nakuha mo 'yung P. Shield, hindi na po ako nakakabayad ng bahay, sir, at saka 'yung pati tubig, ilaw, kaya Tinala, pinanong po kami sa barangay. Tapos ang nangyari po, binigyan po ako ng palugit ng barangay hanggang noong November lang po. Kailangan makalis na po ako. Kaya yun po ang dahilan. Wala na po ako sa barangay. Ngayon po, kung saan saan na po ako sa mga kamag-anak namin nakitira. Kasi wala na po kami dun sa barangay. Ilang beses po ako na, nakiusap sa iyo, pati yung mama ko po. Alam mo po na ano, yung mama ko may maintenance pa po. Nandun po yung iba kong anak. Anim po ang anak ko. Pero paano ko po, hindi mo man inisip na paano ko sila maanuhan, mabigyan ng sustento. Alam mo, isang vendors lang po ako. Tapos pati puhunan ko po, kinuha mo. Hindi oh. mo na inisip kung saan na kami, ano, puhuha ng pang, ano, panggatas, pang, panggasto sa mga anak ko. Ngayon sasabihin mo, pinabayaran mo kami pa utay-utay. Nasaan yung pa utay-utay na yon Nasaan sir, yung nasa sinabi akin, mo na pa Nasa akin po yung resibo tay? lahat, sir, na total po is 358,000 pesos. Nasa akin po yung resibo, sir. no nag-file po si ma'am, si Ma'am, ma ma wala ka binalik ni Sing Kondoling. Sir, may resibo po ako, sir. Paano wala akong binalik, sir, Sabi niya nga ako, ka, October 12, 2020, 120,000. October 26, 2020, another 26,000. Pero wala ka rin na balik ni Cinco. Sir, wala isend po ko siya. po yung resibo, sir. Isend ko lahat ng resibo, sir. Hindi po yan totoo. Hindi po Ay, yan totoo. Ay, sense to, mo, sir. sense mo. Wala kang binayaran. Oh, ka Kaya nga nag po, nag-report ako sa sir. NBI, Miss Castillo. Nag-report ako sa NBI, hindi ka po sumipot. Actually, sir, meron na yan ng file kung kaso sa kanya po. Sa racket tool Ay, po, po, sir. Okay. Po, sir. Okay. Po, sir. okay. So, ganito po, na lang po. po, ganito na lang po. Ma'am, ma okay, ituloy natin yung kaso na lang. Magsama-sama kayo, mag-grand uh, scale staff po ito. Dahil maraming malaking halaga. Sige po, total itong uh, Bureau of Fire Kinukonsindi po siya. Sa so, nakikita ko po, pasensya ng konsintidor po kayo ng katiwalaan dyan. Parang hindi ko pa alam. Alam nyo, ito magkaalamanan na. Alam mo, isa sa mga pinagkakitaan ng Bureau Fire, fire extinguisher. Totoo yan. At yung mga building na mga bubulok-bulok, kahit na dapat, hindi na papasahin, pinapapasa. Basta't may lagay. Nung bukas pa yung mga sinihan, pagdating ng hapon, punong-puno yan, puro taga Bureau Fire. Ngayon, lahat na mga may fire extinguisher, nagtitinda ng fire extinguisher, hindi approved ng fire marshal? Eh, bulok yung fire extinguisher mo, kahit na pasado sa standard. Universal pa. Bakit? Kasi nga, kumikita dyan yung fire marshal, Bureau of Fire. Kumikita sila dyan. Lahat ng nagtitinda ng fire extinguisher, pinapatungan ang mga yan. Ito pang masaklap, para mag na, Hoy! General Embang, makinig ka, General Jose Imbang Jr. Ang ginagawa ng mga tauan mo, hindi ikaw, maring kasama ka, I don't know, maring hindi. Ang ginagawa nyo, meron kayong indorsong fire extinguisher na bulok, na kasabwat kayo or kasosyo kayo. Obligahin nyo yung mga kumpanya, establishmento na bumili ng inyong fire extinguisher at sa inyo magpaparefill. Kapag hindi, hindi nyo bibigyan ng permit. O, oh, tama ba ako, Jel Imbang? yan tayo eh. Hindi na matapos-tapos tong korupsyon na ito eh. Ngayon, proseso. Ayan po, doon sa mga mahilig magsalita na Hoy Tulfo, ha? hindi ka korte, proseso. Ayan po yung proseso. Dahil sa mga sinasabi niyo, proseso, proseso. Ayan po, proseso dyan sa mga taga-gobyerno. I'm not talking about the courts. Ha? I'm not talking about the courts. I'm talking about these offices in the government na ginagamit palagi yung proseso para makaiwas at mapahaba magkaroon ng lead time leeway mapahaba yung panahon na batakasan nilang ng kanilang obligasyon o yung kanilang kalukuhan yan yung prosesyonan, we're giving them leeway hanggang sa mabaon sa limot o makatakas na yung may sala ayan alam pala lang ni general imbang oh 2019 pa alam na general imbang kinausap general imbang he could have done the right thing which is explain to me in 48 hours if i was general imbang tapos kunyari pasensya na kunyari si sharik inireklamo ng panluloko, Shari explain to me in 48 hours. Pag hindi mo na-explain na maayos, out ka. Tanggal kita. Ganun dapat. Anong proseso-proseso? Adadaan pa sa mga iyas? Kung sino-sino pa mga board? Eh, kaya nyo idadaan pa kung sino-sino board kasi hinga nyo si Shari. Ibig sabihin, hinga nyo yung may kasala. Oy, meron pa bang natitira dyan? Meron pa, sir. O, oh, magkano pa natitira? Meron pa 5 million. O, oh, bigay mo sa akin yung 4, yung 1. Bahala ka na. Tama ba ko General Imbang? Hindi ikaw, maaari siguro mga matao mo. Sige po, uh, doon po sa mga complainant, huwag niyo ibang telepono, mag-uusap ulit tayo para makapagsampatay ng kaso laban dito kay FO3 at General Imbang, isa ka na naman. Ha? Magsama-sama na kayo ni Duke ni Domingo. Hindi nga? Magsama-sama kayo. Kalokohan 'to eh.